So ayun, magandang umaga sa inyo mga boss. So ngayong araw may piyesa tayo. Nakadiskarte tayo ng bagya. So pagpapalit tayo ng kadena mga boss. Kulay green yung napili kong kulay. So hindi ko na siya tinerno sa rimset natin. So gusto ko kulay green para medyo ibang kulay yung lalabas. So tatak ng ano natin mga boss ay Hero. Sa Shopee ko to na diskarte mga boss. So nabili ko lang siya ng 600 mga boss. So ililink ko na lang sa description yung pinagbilan nating shop nito sa Shopee. So bali na-score ko lang siya ng bali eksakto sa akin ng bali 450 ko lang siya nakuha kasi may Shopee ko yung 150, tapos nakakuha ako ng voucher ng free shipping kaya mas malaki yung natipid ko dito. Pero kung regular price nyo siya mabibili dun sa shop na binila natin, makukuha nyo siya ng 600. So ang sukat na ito mga boss ay 428 130. So yun siya. Buksan natin. So yun siya mga boss, makapal naman. So bago natin ikabit yan mga boss, kakalasin natin yung sprocket cover. Tatanggalin natin to kasi lilinisin ko muna mga boss bago natin ikabit. So nakakahiya ulit dun sa bago nating kadena kung madumi. So ang panglilinis ko lang ay gas saka joy, tubig. Yun ang magiging parang sabon natin, yung joy. So kakalasin ko lang tong sprocket cover para maumpisa natin paglilinis saka tong sa shifter natin. So dyan muna kayo mga boss. So bali nakalas na natin, tinanggal ko na yung kadena mga boss. So yun yung kadena natin. So medyo matilos na pala yung ating sprocket, medyo malapit na rin palitan. Pagtsatsagaan muna natin yung mga boss, wala pa tayong pambili. Kadena muna, saka na natin palitan yung sprocket. So ang panlilinis lang natin mga boss ay gas lang mga boss, tapos toothbrush. Ipahid lang natin ganyan. Mamaya sabon, pabababain lang natin yung mga namuong dumi. Yan, tapos banlawan natin yung tubig. Tapos ulitin natin yun. So ganun lang gagawin natin. Lilinisin lang natin ito ng paulit-ulit.
hanggang sa matanggal na natin dumi bago natin ikabit yung sprocket. So hindi ko na kayo sasama sa dahol na paglilinis natin. So, papakita ko na lang sa inyo kung anong kinalabasan ng gas saka ng joy. So yung mga boss, bali yan, okay na. Medyo malinis na siya kumpara mo dun sa una na sobrang itim. Then napakakapal na ng grasa, sama na ang putik. So pati yung sprocket cover, nilinisan na din natin ng kaunti. So bali okay na yan mga boss. So ikakabit na natin yung kadena. Luluwagan ko lang yung gulong mga boss para mabilis tayong mag-adjust. So yung mga boss, bali nilagay natin sa unahan yung sprocket para mabilis tayong mag-adjust. So ilalatag lang natin yung bagong kadena. One eternity later. So yung mga boss, bali yan, nakikabit na natin. So okay naman, bumagay naman yung kulay ng green sa combination ng pink natin na rim set sa gold na sprocket. So ayan yung pagka green niya mga boss. So okay naman. Sana hindi mabilis mawala yung color niya. So doon sa binilhan pala natin ng kadena na to, so madami yung pamimilian doon mga boss. Simula sa 400 pesos hanggang sa 600 pesos. Mas madaming variant doon. Tapos madami din kulay. Kaya na lang bahalang mamili. So ililink na lang ulit natin sa description yung binila natin ng kadena. So yun lang ikakabit natin ngayon mga boss. So bali pag nagka-extra ulit tayo ng pera, baka bumili tayo. Pero bala ko sa susunod mga boss, kukumpletuhin natin tong gold ng shifter natin hanggang dito sa tapakan. So yun lang mga boss, baka dito na magtatapos yung video natin. So ingat tayong lahat. Kita-kita ulit tayo sa susunod na vlog. Peace.